Magandang araw po mga kaibigan. Sa pagkakataong ito, maririnig niyo ang kasaysayan ng isang babaeng tumakas sa hirap kaya muntik nang mapahamak. Siya ay si Nelly. 12 taong gulang ako noon nang pumanaw si inay. Makalipas ang 1 taon, muling nag-asawa si itay. Kaya kami ng kapatid kong si Tina naiwan kina lolo at lola. Sila na ang nagpaaral sa amin. Kaya naman, talagang nahirapan kaming lahat. Mang Crispin, Oo. Magandang dalago pa lang kumakatok. magandang umaga po. Mas maganda ka pa sa umaga, Nelly. Dala ko na po yung mga binili yung isda, yung bangus, dalagang bukid at saka lapu-lapu. Ba't ikaw ang nagdala? Kasi po may sakit si na Lola Conching tsaka si Lolo Tasio. Sa bagay, mabuti na rin ikaw ang naghatid ng mga ito. Ha? Nakita kita. Ha? Teka, ito. Kunin mo ito. 2,000? Naku, wala ho akong susukli dyan. Sa'yo na ang sukli. Alam kong kailangan mo yan. Ha? Naku, nakakaya naman po. Huwag ka nang mahiya. Ako naman ang kusang nagbigay niyan eh. At sana naman, huwag mo na akong tinatawag na Mang Crispin. Para hindi nakakailang. Alam mo, napakaganda mo, Nelly. Hindi bagay sa'yo magtinda ng isda. Ha? Didiretsoy na kita. Noon pa, gusto na kita. May damdamin na ako sa'yo. At kung papayag kang pakasal sa akin, pagiginhawain ko ang buhay mo. Maging ang pamilya mo. Sinabi niya yun sa iyo, Apo? Opo, Lola Conching. Nagulat nga po ako. Abay, lokong ina. 55 na siya at ikaw lamang 20 anyos lang tapos niligawan ka? Aba, Ang haba po kasi ng hair ni ate, Lolo Tasio. haba. Kaya nakaka-attract ng rich eh. Ito talaga, Tina. Anong sabi mo sa kanya, Nelly? Sabi ko po, wala pa sa isip ko yung ganong bagay. Tama yun. Napakabata mo pa pagkatapos. Pero, sabi po niya, kung pakakasal daw ako sa kanya, giginawa tayong lahat. Oo, Opo. magagawa niya talaga yun. Kasi, mayaman na matandang yun eh. Ay, ate, pag pumayag ka, sabihin mo, bigyan ng maayos na bahay si na Lola. Aba. Pati tindahan at bigasan. Hoy, Tina, ano ka ba? Eh, si Mang Crispin naman po nag-alok, Lola eh. Eh, di sabihin na natin ang gusto natin. Kung magkakaroon kayo ng tindahan at bigasan dito, matutulungan ko kayo sa pagtitinda. Oo nga. Hindi na rin ako magtitinda ng isda. At saka, nakakapag-aral na ako sa kolehiyo. Ako, nangingis na pang mga mata mo. Huwag mo sabihin pakakasal ka sa taong yun. Ilang buwan pa lang siya dito sa lugar natin. Hoy, tama ang lolo mo, Nelly. Aba, At saka isa pa, ha? Ay, mali. Napakasal ka sa isang tao upang makatakas lamang sa kahirapan. Dahil sagrado ang kasal, Kasi Apo. po, Lola, naisip ko, biyaya na yung lumalapit sa akin. O di po ba dapat, huwag ko nang palagpasin? Ano ang iniisip ng maganda kong misis? Kasi akala ko, Crispin, 1 linggo lang tayo dito sa Bataan. 3 linggo na tayo rito. Kailan ba tayo babalik sa Maynila? Hindi na tayo babalik doon. Ha? Dito na tayo. Maganda naman at malaking bahay ko rito. Pero, hindi alam nila, Lola, na dito na tayo titira. Kasi sabi mo, doon sa bahay mo sa Quezon City lang. O hindi sabihin mo na lang sa kanila. Ha? Tawagan mo. May cellphone ka naman. At saka hindi mo na sila dapat isipin. Bakit? Dahil binigyan ko na sila ng bahay at kabuhayan. Pati kapatid mo, binigyan ko rin na halagang magagamit na sa kanyang pag-aaral.
Kaya ako na lang ang dapat mong asikasuhin ngayon. Ang gusto ko sana mag-aral sa kolehiyo. Kasi pangarap ko rin na makatapos ang pag-aaral. Di ba sabi ko, ako lang ang dapat mong asikasuhin? Ako lang. Lola, bakit hindi nyo ginagalaw ang pagkain nyo? Oo nga naman, Kuching. Masarap itong niluto ni Tinang ginataang tilapia, oh. Sige na, kain na. Naaalala ko si Nelly. Oh, bakit? Malayo na siya sa atin. Andun, sa Bataan na. Ay, nako. Wala na tayo magagawa pa roon. Dahil may asawa na ang ating apo. Pero naisip ko lang po, bakit kaya nagbagong isip ni Kuya Crispin? Bakit mas ginusto pa niya doon sa Bataan? Naisip ko rin yan, Tina. Uy, baka naman may negosyo na siyang bubuksan doon. Ipanalangin na lang natin na walang maging problema si Nelly, ha? Maging sa kanyang asawa. Sakripisyong kanyang ginawa para maiahon tayo sa hirap. At kawawa naman siya kung siya'y mapapahamak. Ay, nako. Nakakapagod ang biyahe. Pero okay lang. Masaya naman yung birthday party ng kaibigan mo eh. Crispin, matagal mo na bang kaibigan si Gaspar? Kaya pala, Ha? lahat ng sabihin niya, hagal pa ka ng tawa. Oh, Ang harot mo. sobra ka naman. Sakit mong magsalita. Para sa'yo, harot na ba yun? Oo, ang harot mo. Dapat sana pumurmal ka lang. Uy, kaya lang naman ako sumasagot at tumatawa pag binibiro ako. Kasi nga, kaibigan mo sila. Ayoko lang may masabi sila sa atin. Aray ko? Tuwirang ka pa. Dahil lang doon sinampal mo na ako. Kakakasal pa lang natin, ganito ka na? Dahil hindi ko gusto ang ginawa mo. At ang pangangatuwiran mo sa akin. Mula ngayon, hindi na kita isasama sa mga pupuntahan ko. Dito ka na lang sa bahay. Salamat naman at nag-video call ka, ate. Wala dito si Crispin ngayon. Kaya sinamantala ko yung pagkakataon na tumagang kayo, Tina. Bakit? Hindi ka ba maaaring tumawag pag nariyan siya? Lola Kuching! Ate, bakit malungkot ka? Oo nga naman, Apo. May problema ka ba kay Crispin? Lola, napakaseryoso niya. Gusto niya, siya lagi asikasuhin ko. Ano? Nananakit din. Kahit na nagpapaliwanag lang ako, bigla akong sasaktan. Eh kung ganyan siya, iwan mo na siya, ate. Huwag kang magtiis sa kanya. Tina, hindi yun ganun kadali. Kasal kami. At marami siyang naibigay sa inyo. Sabihin mo, sinusumbat ba niya mga yun sa'yo? Aray! Bakit mo ko sinuntok, Crispin? Wala naman akong kasalanan. Hindi ba sabi ko, kapag narito ako, wala kang ibang aasikasuhin kundi ako? Inaasikaso naman kita! Hindi mo lang ako nakita sa loob ng bahay. Dahil diniligan ko yung tanim bumabulaklak. Sinungaling? Aray ko! Kunwari lang na nagdidilig ka. Pero ang totoo, nagpapacharming ka sa lalaki mo. Bakit ba ganyan? Bakit ka ganyan? Ang dumi-dumi ng isip mo! Nakapirmi na nga ako dito sa bahay, naghihinala ka pa rin sa akin. Dahil marumi kang babae. Hindi totoo yan! Ikaw lang ang lalaki sa buhay ko. Katulad ka rin ng dalawang naging asawa ko.
pinagbili ang sarili sa akin. May asawa ka na? Oo, noon. Pero wala na sila ngayon. Bakit mo nilihim sa akin? Hindi naman importante sa iyo yun, Ang mahalaga sa iyo, pera. Para makaahon kayo sa hirap. Crispin! At dahil nabili na kita, susundin mo ang lahat ng gusto ko. Huh? Naintindihan mo? Kung braso ko na nasaktan ako! Sagutin mo ang sinabi ko. Ganyan. Sige, maligo ka na. Bilisan mo! Umalis na naman si Crispin. Hindi ko alam kung kailan babalik. Pagkatapos niya akong saktan at gamitin. At ngayon, talagang nakakulong na ako dito sa bahay niya. Dahil hindi niya na ako pinayagan pa magpunta kahit sa tindahan. Ayaw niya ako lumabas. Hindi ko na rin matawagan si Tina. Dahil kinuha niya yung cellphone ko. Sana pala hindi na lang ako nagpakasal sa kanya. Maling-mali ako. Maling-mali. Ambe, umiiyak kayo? Francis, sabi mo sa akin, gaano ka nakatagal nagtatrabaho kay Crispin? 10 taon na, ma'am. Ha? 21 ako nang magsimulang magtrabaho kay Sir. O, di kabisado mo ng ugali niya. At siguro, alam mo rin yung tungkol doon sa dalawang nauna niyang asawa. Alam mo na palang tungkol sa kanila. Ngayon ko lang nalaman nga. Hindi ka dapat nagpakasal sa kanya eh. Masama siya. Sabi mo nga sa akin, nasan ba yung mga naging asawa niya? Nasan sila? Napakaseloso ni Sir Crispin. Yun ang dahilan kaya ang mga babaeng yun Ay ano, Francis, sige tuloy mo. Pinatay niya mga yun. Ano? Oo, inilagay sa drum ng semento at ibinaon sa likuran ng bahay na ito. Oh, Diyos ko! Hindi! At ikaw, kasabot ka niya sa ginawa niya? Hindi. Driver at boy lang niya ako rito. May mga tauhan siyang inuutusan. Alam niya may hinalog ko eh. Ay, Diyos ko, baka patayin din niya ako. Tumakas ka, Nelly, habang may panahon pa. Paano gagawin ko? Paano yun? Masusundatin niya ako. Hindi cellphone nga, wala na rin ako. Francis, magtulungan tayo para matapos na ang kasama ni Crispin at para makawala na rin tayo sa kanya. Bakit wala rito sina Francis at Nelly? Saan nagpunta mga ngayon? Walang yaka, Francis. Inagaw mo sa akin ang asawa ko. Papatayin din kita. Papatayin ko kayong dalawa. Crispin Montenegro, Sino kayo? mga pulis kami. Iimbitahan ka lang namin sa aming presinto. Bakit? May reklamo sa inyo ang asawa mo. At ang maging ang tawa ninyo si Francis. Mga walang yan. Pinagtulungan ako. Hindi. Hindi ako sasama sa inyo. Huwag kayong lalapit sa akin. Lola Conching, bakit po malungkot kayo? Hindi lang akong nalulungkot, Ina. Maging ang iyong lolo Tasio. Nag-aalala kami ng iyong lolo sa iyong ate. Ilang linggo na kasi siyang hindi tumatawag sa atin. Lagi ko nga pong kinukontak ang cellphone niya pero ayaw nang mag-ring eh. Ano na kaya nangyayari sa kanya?
Ano nang ginawa sa kanya ng Crisping yun? Naku, huwag naman po sana, Lola. Kawawa naman ang ate ko. Lola! Ate Nelly! Apo! Paano kang... Patayin na po si Crispin. Ha? Ano nangyari, ate? Inimbitahan siya ng mga pulis para sumama sa presinto. Pero sa halip na sumama, binunot niya ang kanyang baril. At nagbaril siya sa sarili. Ha? Oh, Diyos ko! Naguguluhan ako. Ano bang kasalanan niya para puntahan ng mga pulis? At saka, bakit siya nagpakamatay? Kukwento ko lahat sa inyo yan. Pero gusto kong malaman nyo, ang laki ng pasasalamat ko sa Diyos. Dahil bagamat nagkamali ako sa pagpapakasal kay Crispin, hinulungan pa rin ako ng Diyos upang makalaya sa isang kriminal. Maraming taon na ang lumipas nang maganap ang pangyayaring yon. Pero dahil doon, mas naging maingat ako. Katunayan, kahit na 30 anyos na ako, wala pa rin akong asawa. Ako po si Nelly. At ito ang aking buhay. Ang kahirapan ay bahagi na ng buhay. Hindi ito dapat tinatakasan. Sa halip, ito ay dapat harapin ng may kahinangunan, katatagan at katalinuhan. Mga nagsiganap, Susan Robles, June Legaspi, si Kid Del Carmen Amor, Lionel Benamin, Phil Cruz at Rosana Villegas sa papel na Nelly. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Butia. Sa musika, Buboy Salonga. Sa perbisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Mayer. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang dalagang isinakripisyo ang tunay na itinitibok ng kanyang puso upang mapanatili ang respetong iniingatan para sa kanyang sarili. Siya ay si Veron. Nakapag-aral ako sa isa sa mga kilalang universidad dahil sa scholarship ng isang foundation na tumutulong sa mga estudyanteng tulad ko na nagtapos mula sa public high school. Dito ko nakilala si Arman na naging kaklase ko mula first year hanggang fourth year sa kursong computer science. Mabait si Arman, maginoo at masipag sa pag-aaral. Ang mga katangi ang nagbigay dahilan sa akin upang tugunan ang pagtatapat sa akin ng kanyang damdamin sa kalaunan. Pero ang kwento naming dalawa, tulad din ng gasgas na kwento ng isang mayaman at mahirap na nag-iibigan. Ang ibig mo sabihin, magkahiwalay ang mga magulang mo, Veron? May iba na po kasing pamilya si Itay, tita. Ang nanay mo, ganun din. May iba na rin kinakasama? Wala po. Nang iwan po kami ni Itay, dalawa na lang kaming namuhay ni Inay. Oh, na-stress ako sa sitwasyon ng pamilya niyo. Pati tuloy sa pagkain, nawalan na ako ng gana. Tatapatin kita, Veron. Hindi kita gusto para kay Arman. Kaya ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo, layuan mo ang anak ko. Pero Daddy,
Sinagot lang naman po ni Veron ng totoo ang tanong ni Mami tungkol sa parents niya. Ang punto ng mami mo, masalimuot ang mga ganyan sitwasyon. Ayaw lang niyang madamay ka sa isang magulong pamilya. Bakit, Daddy? Ano po bang problema kung galing sa isang broken family si Veron? Ibang kinamulatan niya mula sa kanyang mga magulang. Natural na iba rin ang mga pananaw niya. Ang sistema niya. Dapat mo malaman na bawat wasak na pamilya may produkto, Arman. Magiging bahid lang sa pamilya natin ang pinagmulan ng babaeng yon. Gusto mo bang pagtawanan tayo ng ating mga kamag-anak at kaibigan? Oh, Veron, tayo nang magkapunan, anak. Susunod na lang po ako, inay. Teka, umiiyak ka ba? Namumugto kasi yung mga mata mo. May kinalaman ba sa pagpapakilala sa iyo ni Arman sa kanyang mga magulang? Negatibo po ang pagtanggap nila sa akin. Lalo na nung malaman nila tungkol sa sitwasyon natin. Ayun na namang issue ng sirang pamilya. Ako kuminsan, ginagamit na lamang nilang dahilan yon para sa mga pansarili nilang interes sa kanilang pera. Sa dignidad nilang questionable. Dahil pa rin sa kanilang inaasal. Total, magbe-21 anyos ka na. At ito naman talaga ang plano namin ng daddy mo. Mainam pa ngang sa US mo natapusin ang iyong kurso. Doon, mas maraming oportunidad. Higit sa lahat, maraming babae. Kaya ayusin mo na mga papeles mo. Para kapag nakabalik na kami roon, hihintayin na lang natin ang iyong takdang edad para sa proseso ng petisyon. Hindi na ako nakalaya sa mga restriction niyo, Mami. Pati ba naman sa babaeng dapat kong mahalin? Narinig mo ang desisyon ko. Kaya wala na tayong dapat pang pagtalunan. Mami, I'm sorry. Pero hindi ko kayang lumayo kay Veron. Mahal ko siya. Siya ang pumupuno ng mga pangarap ko. Pwes, sa ayaw at sa gusto mo, lalayuan mo siya. Veron! Veron, sandali. Huwag mo naman akong iwasan. Galing ako sa isang sirang pamilya, Arman. Hindi naman nakakahawa yun eh. Lalong hindi namamana ang isang broken family. Iba yan sa paniniwala ng mga magulang mo. Ang pinangahawakan ko, yung ibinigay mo sa akin karapatan na mahalin ka. Karugtong ka na ng American dream ng mga magulang mo, Arman. Green card holder sila. Ikaw ang kukumpleto sa kanilang mga pangarap. Veron, mahal kita. I want you forever. You and me. Araw-araw basta ang iniisip ko. Isang buhay na ikaw ang kasama ko. Iniiwan mo pa rin akong kinukontra ang malulungkot na sandali. Dahil sa ayaw ko at sa gusto. Kailangan ko makasanayan ng kirot na iiwan mo dito sa puso ko. Pero sana nga, lahat ng sakit na mararamdaman ko sa paglilimutan natin, kailangan kong tanggapin ang maluwag sa aking dibdib. Na magiging kwento na lang ang mga yun sa paglipas ng panahon. Aling Lena, ako na po magtutulak ng karitonyo ng balon papunta sa kanto. Ay, maraming salamat, Alfred. Ha, ang totoo. Kanina pa nga ako hirap na hirap sa pagtutulak sa kariton na ito eh. Ano ba? Oo, kasi nga nagdagdag ako ng tindang sa malamig. Kapartner ka ako nito mga balot na tinda ko. Sige, tutulak ko na. Ay, salamat. Maganda pong idea yung naisip nyo Ay, oo.
Malapit na kasi ang graduation ni Beron, kaya nag-iipon ako kahit papaano. Para naman sa ganun may maipambili naman kami na mapagsasaluhan sa araw na yon. Ikaw ba? Kumusta na yung pagtatrabaho mo sa paggawaan ng mga aluminyo? Ayos naman po. Sumasapat naman pong kinikita ko sa pabrika para sa aking mga pangangailangan. Bukod po sa nakapagtatabi pa ako para sa pangarap ko makapag-enroll sa ladderized course na may kaugnayan sa trabaho ko. Alam mo, Alfred, yun ang gusto ko sa iyo. Hindi ka sumusuko sa iyong mga pangarap. Ikinuwit ko na pong lahat sa mga palad kong mga pangarap ko, Aling Lena. Tulad ng mga oras, hindi po ako hinto sa mga pagsisikap ko hanggang sa matupad ko pong mga layunin ko. Arman, ang parents mo. Arman! Alam mo mamayang gabi ang alis namin ng daddy mo pabalik ng US. Pero pinaghanap mo pa kami sa mabahong lugar na ito para lang makita ka. Mami, may mahalaga na po akong sasabihin kay Beron. At sa araw pa ng flight namin ng daddy mo? Bakit? Mas importante ba kesa sa amin ang sasabihin mo sa babaeng yan? Ma'am, please. Arman, sabi ko naman sa'yo, hindi ka na dapat pa nagpunta dito. Sige na, sumama ka na sa kanila. Beron. Ano ba? Kailangan pa ba munang bigwasan ng lalaki nga bago umiwalay sa babaeng yan? Arman, mahuhuli kami sa flight namin. Huwag mong sagarin ang pasensya ko, Arman. Ano? Hindi ka pa rin ba talaga titilit ka? Talaga gusto mo akong subukin? May gusto kang patunayan? Daddy. Hindi ko naman masisisi ang mga magulang ni Arman para tutulan ng pag-iibigan nila ni Beron. Karapatan nilang hangarin ang para sa kapakanan ng kanilang anak. Napakasakit sa akin na makita at marinig na pinagsasalitaan ng masasakit ang kababata mo, Alfred. Kung minsan, kaya po nasisira ang pagkakakilala sa mga pagkatao natin dahil na rin po sa mga baling kwento ng iba, Aling Lena. Isang malaking kasalanan na ba ngayon ang manggaling sa isang sirang pamilya na kailangang kapuutan, isumpa at huwag ibilang sa lipunan? Veron, tuloy na tuloy ng pag-aayos ka ng mga papeles. Sakaling magkaroon ng go signal ang petisyon sa akin na daddy at mami. Magtutuwa sila. Hindi sila mabibigo sa mga plano sa'yo. Lalo na, maganda ang kanilang layunin para sa iyong kinabukasan. Hindi ko inaasahan. Haharap ako sa ganito kahirap na sitwasyon sa pagitan nating dalawa. Tama lang na maglibutan na tayo. Dahil hanggat hindi ako bumibitiw sa ating relasyon, iisipin pa rin ng parents mo. Pera lang ang habol ko sa'yo. At ang oportunidad na makarating din sa Amerika. Alam mo kung gaano kita pinaglaban sa kanila. Pero kailangan ko rin ipaglaban ang aking karapatan. Kailangan kong pahalagahan at irespeto bilang tao. Dahil kung hindi ko pangangalagaan ang aking dignidad, sino pa gagawa nun para sa akin? Gusto kong malaman mo na napakasakit para sa akin ang paghihiwalay natin ito. Turuan mo ring lumimot ang iyong sarili. Sana nga dumating ang araw na pwede ka nang magmahal ng malaya. At yung pwede ka ring mahalin ng malaya. Nagsinungaling ako nung sabihin ko kay Arman na
na madali ko lang siyang malilimot dahil ang unang-unang kong kalaban ay ang aking puso. Saan man ako dalhin ang aking mga pangarap? Mahalaga pa rin sa akin ang pagkilala sa karapatan kong umunlad bilang isang tao. Katulad din ng malaking respetong iniukol ko sa aking kapwa sa paraang hindi nakasasakit sa dignidad ng iba. Ako si Veron. Ito ang aking buhay. Bawat araw ay pagsubok sa katatagan ng mga sandali. Isang paraan kung paano natin haharapin ang masasakit na pangyayari. Kung paano tayo magiging higit pang makabuluhan pagkaraan pa rin ng masasakit na pangyayari. Mga nagsiganap, Susan Robles, Jeneline de la Cruz, Maynard Landicho, Lionel Ganamin, Phil Cruz, at Rosana Villegas sa papel na Veron. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutiang, sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Buyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, narito ang isang kasaysayan na kapupulutan niyo ng aral sa buhay. Ito ay ang kasaysayan ni Egay. May minahal akong babae, si Abby. Ipinigay ko sa kanyang lahat. Ginawa ko siyang mundo ko. Ngunit hindi yung naging sapat para manatili siya sa akin. The next thing I know, ikakasal na siya sa ibang lalaki. Ladies and gentlemen, may I present to you the newlywed, Mr. and Mrs. Jed and Abby de la Serna. Grabe. Officially Mrs. de la Serna ng kapatid ko. Kay tagal niyang hinintay to, Egay. Oo nga eh. Ayan, pinipirmahan na nila yung marriage certificate. Ay, talagang wala nang makakapaghiwalay sa kanilang dalawa. Hey, Egay, smile ka naman dyan. Huwag kang malungkot. Sa bagay, naiintindihan kita. Alam ko mahal mo pa rin si Abby hanggang ngayon. Ikaw naman talaga ang una niyang minahal eh. Kung hindi lang dumating si Jed, malamang ikaw ang nasa harapan ng altar kasama niya. Pero, ganun talaga ang buhay. Move on ka na lang. Masaya na si Abby sa piling ni Jed. Kaya dapat, maging masaya na rin tayo para sa kanya. Masaya naman ako para sa kanya, Crystal. Oh? Sabi ko nga sa kanya, bago siya ikasal, suportado ko siya sa anumang desisyong gagawin niya. Tama yan. Huwag ka mag-alala. Mahahanap mo rin yung totoo mong kaligayahan. Congratulations, sir. Congratulations. Abby, Jed, mahal, si Egay. Egay, akala ko hindi ka makaka-attend sa kasal namin. Pwede ba namang hindi? Kaibigan kita. Ayoko mawala sa espesyal na araw mo. Salamat. Oh, okay ka lang ba, Egay? Ha? Ayos lang ako, pare. So, saan ang honeymoon niyo? Sa Europe, lilibutin namin ang ilang bansa tulad ng Austria, Hungary, Bulgaria, saka Greece. Wow, iba na talagang mayaman. Gusto ko lang naman kasing bigyan ng memorable honeymoon ng asawa ko.
Kaya pinaghandaan ko talaga ito. Excited na ako, Jed. First time ko makakapunta sa Europe. Ay, siya nga pala, mahal ko. Lumapit na tayo sa iba pang guests, ha? Eh, guys, see you around, ha? Okay, Sandali lang, Jed. Ikaw na muna kumausap sa mga bisita natin. Kakausapin ko lang saglit si Egay. Okay, ilang minuto kayong mag-uusap? Give me 5 minutes. 5 minutes. Okay. Sige, maiwan ko muna kayong dalawa, ha? Ako na lang muna ang bahala sa ibang guests. Egay, I'm sorry. Sorry for what? I know, nasasaktan ka pa rin sa nangyari. Please, Abby. Huwag mo nang ipaalala sa akin yan. Sinusubukan ko nang mag-move on. Kaya nga, baka hindi na muna ako magpakita sa'yo after this. At saka, bakit ka pa hingi ng sorry sa akin? Parang ipinakita mo lang na nagsisisi ka sa pagpapakasal mo kay Jed. And I don't think so na nagsisisi ka sa ginawa mo. Ang sayo yung dalawa eh. Kaya para saan bang sorry mo? I just want to make sure na okay ka na. No, I'm not okay. But I'm going there. Anyway, thanks for the wedding invitation. At umattend ako ng kasal niyo. To show na handa ko nang tanggapin ang nangyari. Your presence is highly appreciated. Salamat na marami, Egay. Paano, Abby? Best wishes na lang. Enjoy your life with him. At kapag okay na ako 100%, I would consider na maging ninong sa anak ninyo. Sure ka na ba talaga sa desisyon mo? Matagal ko na gusto bumalik sa Amerika para makasama ko ulit ang mga parents ko. At saka, para tuluyan na rin akong makamove on sa nangyari sa akin. Alam mo, Egay, maganda yung desisyon mo. Sana bumalik na ulit sa dating buhay mo. Salamat, Crystal, sa palaging pagtulong mo sa akin. Dahil sa'yo kaya medyo bumaba ang emotional stress ko dahil sa nangyari sa amin ng kapatid mo. Ano ka ba? Wala yun. Masaya ako't nakatulong ako sa'yo. At saka, ginagawa ko to para parang paghingi na rin ng tawad sa ginawa sa'yo ni Abby. Alam ko naman na minahal mo siya. Si Abby lang itong walang satisfaction. Hindi ko na sinisisi si Abby sa nangyari sa relasyon namin. Siguro, this is God's will. At saka, hindi talaga siguro kami magkapalad. Kaya ganun ang nangyari sa amin. Pero kasal ng kapatid mo at masaya na siya sa buhay niya. Kaya wala nang rason para hindi ko siya i-let go sa puso ko. Hello? Crystal, Yes? Ako nga. Sino to? do you still remember me? Does Edgar Manansala still ring a bell? Oh, Egay! Grabe, hindi kita nabosesan, ha? Pasensya ka na. Wait! Ano, kumusta ka naman? Saan ka na? I'm here at Shuttle. Well, after 5 years, I'm planning to go home. Really? Oh, that's nice. Ikaw, Crystal, kumusta ka na? May asawa ka na? Wala pa rin. As in, single pa rin? Yeah, ganun talaga. Hindi ko pa rin makita si Mr. Right after 5 years. Pero okay lang. Maganda naman ang career ko. Oh, so, what made you decide na uuwi ka na ng Pilipinas? Well, I miss everything, including you. Oh, ganon? Pero good decision yan. Masaya ako't babalik ka na ng Pilipinas.
Abby. Oh, Ekay! Ikaw pala. Umuwi ka na pala galing ng Amerika. Ano, kumusta ka na? Eto, okay lang. Ikaw? Okay lang. Pero nabigla ako sa pagdating mo dito, ha? Kanino mo nalaman ang address ng bahay ko? Kanino pa ba? Di sa half-sister mo? Ganun ba? Mabuti naman napasyal ka. Kala ko nakalimutan mo na ako. Pwede ba yun? Siyempre hindi. Kayo ni Crystal ang ilan lang sa mga kaibigan ko dito. Pero, curious lang ako, ha? Bakit ka umuwi? For sure, ang ganda-ganda na ng buhay mo dun sa Amerika. Well, hindi sa lahat ng pagkakataon masaya ako doon sa Amerika. Pero siyempre, hindi may iwasan na ma-miss mo yung lugar na kinalakihan mo. Babalik ka pa ba ng Amerika? Oo. So, nagbabakasyon ka lang pala dito. Hanggang kailan ka tatagal dito? Pinakamatagal na sigurong 6 months. Tapos kailangan kong bumalik ulit ng US to maintain my residency required for citizenship. Ganun ba? Abby, maraming naikwento sa akin si Crystal tungkol sa'yo. Talaga? Tulad ng ano? Na hindi raw kayo magkaanak ng asawa mo. Hindi kami magkaanak ni Jed. Kasi may diferensya ang matris ko. Yun nga. Kaya nagluloko ang asawa mo. Huwag na natin yan pag-usapan. Kung niloloko ka na, bakit hindi mo pa siya hiwalayan? Hindi naman ganun kadali yun, Egay. Mag-asawa kami. At hindi lang kami basta nagsasama. Kasal kami. Bukod sa, mahal ko pa rin si Jet. Abby, you deserve someone better. Yung kaya kang mahalin at panindigan, kahit na may kakulangan sa pagkababae mo. Yung kaya kang tanggapin at irespeto. This is the happiest day of my life, Egay. Thank you for loving me. Ako ang dapat magpasalamat sa iyo, Crystal. Kasi finally, sinagot mo na ako. Well, naisip ko, bakit ko pa patatagalin? Kitang-kita ko naman na mahal mo talaga ako. At saka, mabuti na rin yung sinagot na kita. At least, akin ka na. Hindi ka na maaagaw pa sa akin ng iba. I promise, hindi mo pagsisisihan na naging boyfriend mo ko. Crystal! Oh, Guy! Abby! Come, join us. Ano palang ginagawa mo dito? Ay, may imimit lang akong client dito sa resto. Okay yun, Egay. Anong balita sa inyong dalawa? Well, magandang balita. Boyfriend ko na si Egay. Ha? Excuse me. Mag-CCR lang ako. Are you okay, Abby? Medyo sumama lang ang pakiramdam ko. Hello? Abby, Egay? kumusta ka na? Okay na ba ang pakiramdam mo? Oo. Mabuti na ang lagay ko. Pero, nalulungkot ako kasi mag-isa ako dito sa bahay. Ganun ba? Hintayin mo ako. Pupuntahan kita dyan. Hindi, huwag na. May istorbo ka lang. At saka baka may bonding moments kayo ng girlfriend mo. Nandito lang ako sa bahay. Day off ko kasi ngayon sa work. Si Crystal naman, mamaya pang uwi nun. Ano? Pupuntahan kita dyan, ha? Hintayin mo ko. Sige, Egay. Ikaw ang bahala. Oh, kumain ka lang ng kumain dyan. Magpakabusog ka. Salamat, Egay. Talagang inasikaso mo pa ako ngayong araw. Sa bagay, palagi mo naman ginagawa ito sa akin. Basta't matiyak ko lang na maayos na ang ligay mo.
Okay na ako, kampante na ako. Pero Abi, imbis na magmukmukha dito sa bahay, bakit hindi mo libangin ulit ang sarili mo? Lumapas ka. Kung gusto mo, maghanap ka ulit ng trabaho para ma-divert yung atensyon mo sa mas mahalagang bagay. Kaysa naman sa panayang asa mong babalik si Jed sa'yo. Hindi na babalik si Jed. Hindi, Egay. Kahit pagbali-balik ta rin man ang mundo, asawa ko pa rin siya. At nararamdaman ko, babalik pa rin siya sa akin. Bakit ba sobrang mong mahal na mahal yang si Jed? Hindi ka na nga niya mahal, hindi ba? Hindi na nga asawang turing niya sa'yo eh. Tapos, eto ka pa rin. Abi, gumising ka sa kaibangan mo sa lalaking yon. Makinig ka sa akin. Hindi ka pinanganak para magdusa lang habang buhay. Kaya please, pakiusap. Hanggat hindi pa huling lahat. Hanggat nasa katinuan pa ang pag-iisip mo, kalimutan mo siya. Matuto kang i-let go ang mga bagay na matagal nang nawala sa'yo. Mabuti ka pa. Na-let go mo na yung mga bagay na nawala sa'yo noon. Hindi ko dapat sinabi sa yung huling sentence na sinabi ko kanina. Dahil kasi sa totoo lang, hindi ko pa na ila-let go ang nakaraan ko. Anong ibig mo sabihin? May feelings pa rin ako para sa'yo. Kung hindi mo lang sana ako ipinagpalit kay Jed, sana masaya ka na sa buhay mo ngayon. Abi, kung naging asawa mo lang ako, hindi ko gagawin yung ginawa sa'yo ni Jed. Dahil ikaw lang ang mamahalin ko habang nabubuhay Egay, ako. please, tama na. Huwag mo nang sabihin yan sa akin. Alam mo namang imposible nang maging tayo. May asawa na ako. Ikaw, girlfriend mo na ang kapatid ko. Mas deserving sa pagmamahal mo si Crystal kaysa sa akin. Abi, Masaya na ako sa setup nating dalawa. Hanggang dito na lang yon. Huwag na tayong gumawa pa ng panibagong problema. Abi! Eh, guys! Oy, pumasok na kayo sa loob. Magsisimula ng party. tara na, Abi. Pumasok na tayo sa loob. Mamaya na lang ako papasok. O sige, mamaya na lang din ako. Mag-yosi muna ako. Siya nga pala. Nabalitaan kong balak niyo magpa-civil wedding sa susunod na linggo bago kayo bumalik ng Amerika sa June. Oo, para maisama ko na si Crystal at doon na kami manirahan. Magpapakasal ulit kami pagdating namin ng shuttle. Buti pa kayo. Masaya na. Ang totoo niyan, hindi buo ang kasiyahan ko. Kasi nararamdaman ko, mahal pa rin kita. Dapat siguro lumayo na ako ng tuluyan sa'yo. Kasi ayoko maranasan ng kapatid ko yung naranasan ko. Egay, ayokong lokohin mo si Crystal. Mahal na mahal ka niya. Kaya pakiusap. Panahon na siguro para kalimutan na natin ang lahat ng nag-uugnay sa ating dalawa. Sinubukan kong kalimutan ka, pero bakit ganon? Hindi ko magawa. Nandito pa kasi ako. Kaya hindi mo magawa. Don't worry. Pagdating nyo ng US, magiging maayos na ang lahat. Please, Egay. Promise me. Mamahalin mo si Crystal. Higit pa sa pagmamahal na binigay mo sa akin noon. Promise me also na maging kailanman hindi mo siya lulukohin at sasaktan. Please, Egay. Promise me. Sige. Ipinapangako ko sa'yo. Gagawin kong lahat ng mga hiling mo. Salamat.
ipagdarasal ko na sana maging masaya ang pamilyang mapupuo ninyo. Hindi man kami nagkatuluyan ni Abby, pero masaya na rin ako sa aking buhay, kapiling ang aking asawang si Crystal. Mabuti talagang Panginoon kasi alam niya kung ano ang best para sa akin, at si Crystal yon. Ako si Egay, at ito ang aking buhay. Alam ng Diyos kung anong makabubuti sa buhay. Kung may mawala man, isipin mo na lang na sa tamang panahon, ibibigay niya ang tamang taong magmamahal, magpapahalaga at susuporta habang buhay. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, John Legaspi, Jeneline de la Cruz, Lionel Benamin, Rosana Villegas at Phil Cruz sa papel na Egay. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiang, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Villar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Archie Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Krishna Senga, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig ninyo ang kwento ng isang inang muntik mawalan ng kanyang anghel. Siya ay si Belinda. May anak na ako nang matapos ko ang college. Bata pa kasi kami ni Oliver na mag-asawa. Tinulungan lamang kami ng parents namin kaya kami nakatapos sa pag-aaral. Masaya naman ang first 2 years namin, ngunit nagbago ang lahat. Lumitaw ang pagiging babaero niya. Kaya naman naghiwalay din kami, kahit na nga meron na kaming anak. Linda! Halika na! Sabayan mo ako mag-almusal. Templado na itong kape mo. Nay, salamat po. Sino nga ako pala yung kausap niyo kanina sa telepono? Ang asawa mo. Bakit naman siya tumawag? Ang aga niya ng istorbo. Naalala niya na 3 days na lang. Birthday na ng apo ko. And sabi niya, kukunin daw niya si Grace sa birthday ng bata. Ano? Oh, ang kapal naman ng mukha niya. Pinagbigyan ko na siya last year. Tapos gusto niya ngayon siya na naman ang kasama? Hindi, ayoko. Hindi ako papayag, Nay. Anak, pag-usapan niyo sana ng mahinahon to. Hindi yun lagi na lamang kayo nag-aaway kahit sa harap ng apo ko. Kaya po ako nagagalit dahil selfish siya. Gusto niya lahat ng birthday ni Grace siya ang kasama ng anak namin. Samantalang kung tutuusin, ako ang mas naghirap sa bata. Siya puro pambababae lang ang ginawa niya nung kasama pa namin siya. Ang sa akin lang, ha? Abay, maging mahinahon kayo. Lalo na pag nasa harap ng bata. Hindi magandang nakikita niya lagi nag-aaway ang mga magulang niya. Kahit na nga sabihin pa na magkahiwalay na. Han, tuloy na yung outing namin 3 days from now, ha? Sa Baguio yun. At syempre, sasamahan mo ko. Naku, Chelsea, hindi maaari. Bakit? Eh, wala ka naman pasok sa office mo na. Nakalimutan mo na ba? Birthday ng anak ko yun. Eh, di bigyan mo na lang ng pera. Huh? At sila na lang ng nanay niya mag-celebrate. Eh, hindi nga pwede. Nakatawag na ako sa kanila. Sabi ko na kay Nanay Mitrin na kukunin kong bata sa araw na yun. Kakainis ka naman eh. O, bakit? Minsan nga lang ako humiling eh, hindi mo pa ako mapagbigyan. Araw-araw naman tayong magkasama. Basta pupunta ako sa birthday ng anak ko.
Kung ayaw mo sumama, dito muli ka sa outing nyo. Ay, hindi na. Hindi na ako sasama. Ha? Magmumukhang tanga lang ako doon. Dahil ako lang yung walang kapartner. I'm sorry, ha? Alam mo naman ang sitwasyon ko. Sa simula pa lang. Kunin mo na lang kasi yung anak mo. Ay. Nang wala ka nang pinupuntahan pa sa asawa mo. Chelsea, Eh, pwede na maalagaan ng katulong si Grace. Daddy! Grace, anak. Daddy! Happy birthday, ha? Thank you, Daddy! Mamamasyal tayo buong maghapon. Ibibili rin kita ng maraming damit at laruan. Daddy? Ah, Who is she? siya ang tita Chelsea mo, anak. Ang girlfriend ko. Hello, Grace. Hello po. Daddy, parang hindi naman po siya yung kasama natin last birthday ko. Kasi, Iha, naging girlfriend ako ng daddy mo, tapos na yung birthday mo. Anak, okay lang yun, ha? Ang mahalaga, kasama na natin siya ngayon. Oh, sige, halika. Bibihisan na kita, ha? Where is your dress, Iha? Here po. Yan. Dapat kasi, doon ko na lang sa amin ng daddy mo. Mas malaki ang bahay namin. May malaking garden. Hindi tulad dito sa bahay nyo. At saka kahit everyday, maipapasyal kita. Hindi tulad ng mami mo, bihira kang ipasyal, di ba? Eh kasi po, sabi niya, busy po siya sa work. Ang sabihin mo, hindi ka niya love. Kasi, kung love ka niya, gagawa siya ng paraan para maipasyal ka. Tulad namin ang daddy mo. Hoy, babae! Ang kapal na mukha mo. Ngayon ka lang nakatapak sa bahay ko? Sinisiraan mo na ako sa anak ko? Belinda, please, huwag kayong mag-away. Yang babae mo pagsabihan mo. Tao kayong pinatuloy dito ng nanay ko. Tapos sisiraan niyo ako sa anak ko? Sinasabi ko lang naman ang totoo, pabaya ka. Ang kapal na mukha mo. Walang yan ka? Sinumpal mo ko? Wala kang karapatang pagsabihan ako ng ganyan. Belinda, Hindi ko pinababayaan ng anak ko. Mahal na mahal ko siya. Chelsea, Belinda, tama na, ha? Please, Sinaktan ako tama ng na. asawa mo, Oliver! Hindi mo ba ako ipagtatanggol? Ay. Mommy, please stop it! Oh, I'm sorry, baby. I'm sorry. Hindi ko gusto maging sad ang birthday mo. Kaya lang, kinagalit nila ako, anak. Mabuti pa ikaw na magbihis sa bata, Belinda. Hintayin na lang namin siya ni Chelsea sa labas. Anak, papasok ka na ba sa opisina? Opo, Dad. Bakit po? Tumawag kanina si Eva. Oh, Hindi ka raw niya makontak sa CP mo, kaya sa landline natin siya tumawag. ang babaeng yun ang kulit. Matagal na kaming break. Tumatawag pa rin. Ayusin mo na kasi ang buhay mo. Dad, Hindi yung kami-kabila ang nobya mo. Ano nga pala? Dalhin mo rito mamaya ang apo ko. Gusto ko siya makasalo sa dinner. Namimiss ko na siya. pero Dad, hindi ho araw ng bisita ko sa kanya. Kahit na. Ikaw ang ama ng bata. Kaya may karapatan ka rin sa kanya. Kung tutuusin nga, mas may karapatan ka. Dahil mas kaya mo bigyan ng magandang kinabukasan si Grace kaysa sa pobre niyang ina. Ikaw lang eh. Ayaw mong itaan sa korte ang lahat. Dad, nag-aalala po ako. Baka hindi ako ang piliin ng anak ko dahil masyado siyang close sa kanyang mami. 9 years old na si Grace. Matalino po siya at maaari nang pumili. Isa pa, ayokong matrauma ang anak ko. Kaya magtitiis ka na lang sa tira-tirang panahon na binibigay sa'yo ng kanyang ina. Aba naman, Oliver. Mali yun. Dapat kumilos ka. Go. Mukhang hindi magandang umaga mo, pinsan. Ay, ikaw pala, Kuya Nestor. May nangyari ba? Hindi maipinta mukha mo nang dumating ka sa office. Si Daddy, gusto niyang kunin ko si Grace kay Belinda. Malaking problema yan. Tiyak na hindi papayag si Belinda.
na mapunta sa iyong custody kay Grace. Kung ipipilit mo naman, baka apekto rin yun sa pamangkin ko. Yun din nga ang sinabi ko kay Dad. Pero sabi niya, dapat daw kumilos ako. Si Tito Efren talaga. Pinaiiral na naman ang gusto niya. Dapat kasi pinsan, pag-usap kayo ng maayos ni Belinda. Itabi niyo ang galit niyo sa isa't isa upang makapagplano kayo ng maganda para sa inyong anak. Gusto nga makasama ni Daddy si Grace. At naipangako ko na dadalhin ko sa kanya ang bata ngayon. Ang hirap sa'yo. Sumagot ka kaagad na hindi mo muna ako tinatanong. Eh, may lakad din kami ni na inay. Ipapasyal namin siya. Di bukas niyo na lang gawin yun. O kaya sa makalawa. Belinda, ama ako ni Grace. At may karapatan din ako sa kanya. Hindi ko sinasabing hindi ka niya ama. Oh, Ang sinasabi ko lang, bago ka sana magpasya, konsultahin mo muna ako. sila Kanina pagtatalo. Hindi na kayo nakita ng hindi nag-aaway. Pasensya na ho. Kasi naman siya na eh. Oh, ako Sige na, anak. Pagbigyan na lamang natin sinabalaing Efren. Ay sa susunod na lamang tayo mamasyal. Kasamang apo ko. Oh, Apo, why are you sad? Maganda naman dito sa Tagaytay, ah. Grandpa, you said Mommy will follow us. Bakit umaga na? Wala pa rin si Mommy. Anak, busy pa sa work ang mami mo eh, ha? Oh, wait ka na lang muna, ha? Ang hirap kasi sa mami mo eh. Mas importante pa sa kanya yung trabaho niya kaysa sa'yo. Kaya nga naiisip ko na hindi niya talaga mahal itong apo ko. No, that's not true, Grandpa. Mahal ako ni Mommy. Anak, Baka lang hindi niya alam na dito tayo sa Tagaytay nagpunta. Kaya hindi siya makasunod. alam niya, anak. Alam niya. Ibalik niyo na ako kay Mommy. Ayoko na po dito. Grace, look, I'm your father, ha? And this time, ako na ang masusunod. Pag sinabi kong dito ka lang, dito lang. You're a liar, Daddy. Grace, Gusto niyo lang kaya ako iluluhin, Mommy. Apo, tumahan ka na. Wala ka namang magandang kinabukasan sa mami mo. Samantalang sa amin ng daddy mo, meron. Maaari ka namin dalhin sa ibang bansa para mag-aral doon. No! I don't like! I hate you, Daddy! Grandpa! Niloko niyo lang ako! Nakita niyo na, Nay? Nakita niyo na? Manluloko talaga yung Oliver na yan. Inilayo din niya sa akin ng anak ko. Mahirap talaga siyang pagkatiwalaan. Anak, tinawagan mo na ba si Oliver? Opo, pero hindi ko makontak ang cellphone niya. Hindi rin daw pumasok sa office, sabi ng secretary niya. Nay, sanita na lang anak ko. Sa bahay nila. Punta kaya natin. Ginawa ko na ho yun. Bago pa ako umuwi dito. Pero sabi ng katulong hindi raw umuwi si na Oliver at si Daddy Efren. Hindi nila alam kung nasan. Diyos ko, bakit naman sila ganun? May tumatawag sa phone ko. Si Kuya Nestor, ang pinsan ni Oliver. Sige na, sagutin mo na, anak. Oo. Baka may maitulong siya sa atin. Hello? Kuya Nestor? Hello, Belinda. May problema kaya ako tumawag. Talagang may problema, Kuya. Dahil hindi ibinalik ni Oliver sa akin si Grace. Yun na ang problema. Si Grace kasi. Bakit? Anong nangyari sa anak ko, Kuya? Ano? Saan siya, Belinda? Makalabas sa bahay nang hindi namin alam. Walang iya ka, Oliver! Walang iya ka! Walang iya ka! Walang iya ka! Tumigil na kayo! Talagang hindi ka dapat magkatiwalaan! Tumigil na kayo! Dito ba naman sa ospital mag-aaway pa rin kayo?
Lala, sa panganib ngayon ng anak ko dahil sa lalaking to! Hindi gusto mangyari yun. Patawarin niyo ako, Balaing Mitri. Belinda, ako nagtulak kay Oliver para ilayo sa inyo ang bata. Balaim, bakit mo naman ginawa yun? Dapat sa ating mga magulang, mamagitan lamang sa mga sigalot ang ating mga anak. At kung talagang hindi na maaari magkasundo, turuan sila mag-usap ng maayos at maging magkaibigan, alang-alang sa kanilang anak. Belinda, kanina pa kita hinahanap. Narito ka lang pala sa chapel ng ospital. Anong kailangan mo? Ligtas na ang anak natin. Diyos ko! Diyos ko, maraming salamat po! Sana, Salamat at tininig niyo ang panalangin ko. Belinda, sana mapatawad mo rin ako sa ginawa ko. At pangako, makikipag-usap na ako sa iyo ng maayos para sa ating anak. Ako man, Oliver. Sisikapin ko makipagkaibigan na sa'yo. Huwag lamang mawala sa atin ng ating anak. Kapwa namin tinupad ni Oliver ang aming pangako. Kaya naman ngayon, mas maayos na ang lahat. Sana po'y kinapulutan ng aral ng mga magulang na nagkahiwalay ang aking kasaysayan. Ako po si Belinda at ito ang aking buhay. Walang gusot na hindi naaayos. Basta't ito'y pinag-uusapan at pinagkakasunduan ng mga taong nasasangkot tungo sa isang masaya at mapayapang buhay. Mga nagsiganap, Jun Ligaspi, si Kit Del Carmen Amor, Lionel Benamin, Susan Robles, Phil Cruz, at Jenaline de la Cruz sa papel na Belinda. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiang, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Bigar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Elma Corporal Alcantara, sa direksyon June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.